part to gov nung ni-request niyo yung health services. Yeah. Panibagong katuparan sa hiling na mapabuti ang serbisyong pangkalusugan ang sumalubong sa probinsya ng Pangasinan. Ito'y matapos na personal nang ipasakamay sa pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Governor Ramon Monmongico III ang isang unit ng ambulansya mula sa National Grid Corporation o NGCP. Naisakatuparan ito sa pamamagitan ng Provincial Resolution Number 930-2025. This is a ambulance or PTV, Patient Transport Vehicle. Ambulance. Ambulance kasi may mga gamit. Tiniyak naman ng NGCP ang patuloy na suporta sa adhikain ng pamahalang panlalawigan sa hangarin na maging malusog ang bawat Pangasinense. Bukod sa kalusugan, isinusulong din ng Pangasinan ang upskilling ng bawat mga residente. Ito'y upang maiangat ang antas ng kanilang employability sa ilalim ng Employability Enhancement Program. Sa tulong ng programa, sumasailalim ang mga empleyado sa training na hatid ng TESDA Pangasinan. Kabilang na sa alok na kurso ang Basic Bread and Pace Reproduction at Basic Driving. Ang skills training nagtagal ng 6 na araw na nagsimula noong June 2 at natapos noong June 8. 55 mga Pangasinense ang nagtapos sa skills training na ito. Nauna nang sinabi ni Pangasinan Governor Ramon Monmongico III ang patuloy na suporta sa bawat manggagawang Pangasinense sa pamamagitan ng paglikha ng mga programa para sa mga manggagawa. Jose Robert Inventor, RNG News.